Alright, magandang tanghali sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yung notification. Alright, so nandito tayo sa lunch. Yung may baon po ako, kaya lang kinakain ko na rin sa isang baon ko. So hindi siya umabot ng lunch break. Anyway, so sa lahat ng mga factory workers na mga followers natin, delivers natin, this vlog is for you. Ano tayo? Chop suey. This vlog is for you. So, paano ba talaga tayo yumaman, mabilis na yumaman? So, huwag tayo mawala ng pag-asa. So, lahat ng mga factory workers, taas mo ang kamay. If you think na diyan ka na lang habang buhay and yayaman ka lang o dadami lang pera o pag-retired ka na. So, that's not true, okay? So, i-break natin yung paniniwala na yan. Hindi po yan totoo. Mali yan. So, meron tayong formula na susundin ngayon. 5 ways, right? So, 5 paraan kung paano yayaman o mabilis na yumaman ang isang factory worker. Kaya kagabi or kanina, sabi ko sa mga OFW, pwede i-shortcut na natin yung success, di ba? Pwede naman kasi bilisan i-shortcut ang success, di ba? So, doon sabi ng mga experts, hindi sila shortcut ang success. Pero para sa akin, we can shortcut success. Pwede natin pabilisin, that's the term. Pabilisin natin ang pagyaman ng mga factory worker. Okay, number 1, use your skill to start your own small business. Right? So, kung ano yung skill na ginagawa mo dyan sa factory na yan, ilabas mo lang siya, okay? Then, gawin mo siyang maliit na negosyo or o kaya naman ay sideline, okay? For example, isa kang mananahi dyan sa factory. Umuwi ka na alas 5, so meron ka pang 1 hour or 2 hours, di ba? Yung 2 hours na yon, pwede kang tumanggap ng repairs o kaya every Saturday. Dok, di pagod na ako niya. Yun kasi, may sakripisyo. Kung gusto mo maging hindi ordinary ang buhay mo, meron kang sa sakripisyo, dapat hindi rin ordinary ang routine mo. Kasi lahat ng mga pansinin mo, lahat ng mga nagpapahinga every 5 p.m., 6 p.m. yung uwian na, pahinga na sila. Anong buhay meron sila? Hindi ba ordinary life lang din? Pero ikaw, dahil gusto mong bilisan ang pagyaman mo, gusto mong baguhin yung traditional na yan, so ang gagawin mo ngayon ay ito, magtatrabaho ka ng another 2 hours. Another 2 hours, okay? Take note hindi ko sinasabi mag-overtime, ang sinasabi ko, gawin mo siyang business. Kanina may kinausap ko sa US sila, hello po sa inyo, sa Las Vegas, online coaching kami kanina, early in the morning, sabi ko, instead of getting another job there, start building your wealth. Start establishing your business there, online, or yung YouTube channel niya, palaguin niya. So, ganun ang sinasabi ko po. Kasi kung mag-overtime ka rin, you will just get paid per hour. Pero kung meron kang sideline na maliit na naggagawa ka, maliit din ang sweldo, pero in the long run, magiging mo siya negosyo, di ba? Who knows, magiging may-ari ka ng paraya, may tailor shop ka, di ba? Something like that. So, you will be build your wealth. Okay? So, kung ano mang skill na ginagawa mo dyan sa factory, gagawin mo lang siya sa labas. Kasi, ang factory worker, skill-based yan. So, use your skill. Di ba? Use your skill. Kung ano man ang skill mo nandiyan, so, kung possible. Ito hindi possible. Wait for the first steps. Okay? Dito muna tayo sa first step. Kung posible lang naman, you use your skill para magkaroon ka ng side job. Okay? That's one. Second, paraan para mabilis yumaman ng isang factory worker. Yes. Use the residue of the factory. Dok, ano yan? Ganito. Kasi may nakausap ako, meron akong vlog si Kuya Boy. Kung natatandaan niyo siya, meron siyang sari-sari store. Hindi siya ng iba't ibang klaseng pagkain, merienda, gulay. Alam niyo what's amazing to him? Gumawa pa siya ng tawag dito, basahan. At yung mga raw materials ng basahan, mga pinaggamitan po yun, mga tela mula sa isang factory. Naisip niya pang gawan ng basahan at kumikita siya, I think, 3,000 or 4,000 a month. Diba? So, kung ikaw nandun sa ganong may residue kayo, diba? Pagkakitaan mo na yung residue na yan. So, pwedeng bilhin mo, ibenta mo sa iba, or you produce another products out of that. Diba? So, something like that. So, you use the residue, kung ano man meron dyan sa pabrika na yan, para gawin mong kabuhayan. So, mga plastic
stops ba o ano man ang excess. So, di ko alam anong factory meron ka, pero try to think of it or look at it as an opportunity. Diba? Tingnan mo anong opportunity pero pwede mong gawin. Anong meron yan, diba? So, isipin mo. So, paglabas mo ng factory, ito yung tira namin. Paano kaya yaman dito? Diba? Pag-isipan mo, paano kaya yaman dito? Minsan yung what we have, yun doon tayo yaman eh, minsan eh. Diba? Like, my YouTube channel, sabi ko, ang dami kong, eto meron ako ngayon, ang dami kong subscribers, ang dami kong views, almost 40,000, more than 40,000 a day. Paano magiging isa income ko dito sa aking YouTube channel? So that's why I did online coaching. I have my e-commerce marketing business. I have my tutorial business. Now I'm running my own overrun local products business, and soon I'm launching the jewelry. So may jewelries na rin tayo. Mga gusto bumili ng jewelries, mga bracelet, quintas, ikaw. So mag-message kayo sa akin, and gusto mag-reseller, mag-message ka lang sa akin ha. And if lahat ng message nyo, i-click nyo lang ang link sa baba. Yan na po ang aking e-commerce business. I don't know kung nandiyan na siya, pero please try to check kung nandiyan na siya para makapag-message na po kayo. And if you want to advertise your business there, pwede. Okay? Alright, so sana tayo? Nag-announce na tayo. So ang sinasabi ko, kaya ako binanggit dyan, yan na kasi opportunity. So kung nasan tayo, huwag na tayo maghanap ng iba pa. Wala nga eh. Take advantage of what you already have. So yun yung factory, meron sobra yan. So ito, ibebenta mo o gagamitin mo siya pang kabuhayan, kausapin mo mayari. Okay? Kausapin mo mayari. If there's a need, bilhin mo siya. Okay? And number 3, yan. So number 3, para magkaroon ka ng additional source of income. Kasi ang pagyaman naman, nakapag-base muna tayo sa additional sources of income. So you produce kung ano yung kailangan ng yung mga co-factory workers. Kailangan ba nila ng load? Kailangan nila ng damit? Benta ka ng overrun, message mo ako sa overrun at local brands. Pwede kang magnegosyo, i-connect kita sa mga suppliers natin. Message mo lang ako ngayon, 0939-525-4311. Okay? Or sa aking FB page, Dr. Gigi Dizon. Alright? So, load ba yan? I-load ba yung kailangan nila? Merienda, di ba? Bigas, i-deliver mo lang sa mga bahay nila. Hindi ka naman dyan mismo magbebenta, magde-deliver eh. Lagay mo sa online, add mo silang lahat, sabihin mo, order your rice here, bigas, order mo rin dito, order ka ng t-shirt dito, papaload kita, di ba? Pwede mo mga ipakisuyo yan sa kasama mo sa bahay na walang ginagawa, bigyan mo lang siyang porsyento, di ba? At least, meron ka additional source of income. Kasi sabi ko nga, yung working place mo, yan na yan rin market mo eh. Kasi yan ang audience mo eh. Di ba? Yan na sila eh. So, yan na, gamitin mo na, makasipays mo na yan, di ba? Benta mo na ng something. Di ba? Load, yan na. Diba? Go for it. Iconic sa. Ba't iconic sa? May mga bagets dyan eh. Di ba? Okay, number 4. Number 4, yan. So, para mabilis ang pagyaman, nagninegosyo ka, meron ka ng side job, sabihan mo na rin na investment. Okay? Investment, nakikita ka din na additional source of income na rin. Okay? Ikaw muna, unang-una, ito, isang investment na mabibigyan ka ng opportunity mag-invest, mabibigyan ka ng opportunity para kumita. Alright? So, dalawa. 2 birds in 1 shot, sabi nga nila. So, ito yung IMG. Alright? So, you join IMG, may financial education dyan, you can start your investment, mutual funds dyan, you can start your Kaiser Health Plan dyan. Okay? So, sa IMG, okay? We have Ma'am Lore. Message mo ko if you're interested. Kung nakita kay Ma'am Lore. Alright? So, after that, pag naging member ka na, okay na yung investment mo, so, at least, na yung kinikita mo, na-invest mo siya, di ba? So, ang gagawin mo ngayon, pwede kang, pag na-train na yung sarili mo, na-build mo na yung sarili mo, on how to invest, how to have your health card and everything, so you can train other people now. So, pwede ka nang mag-train ng ibang tao. Mag-educate din ng ibang tao. At pag nag-educate ka ng ibang tao, pag nag-train ka, so, ibig sabihin po nun, meron kang incentive, meron kang commission, so, kumita ka. Insured ka na, secured ka na, meron ka na investment, nakatulong ka na sa iba, meron ka pang additional money incentive. Right? So, that's how IMG is working sa buhay natin. I am a member of IMG. So, if you'll be asking me, meron din tayong Kaiser. Right? And number 5, yan, last. Launch
a 40% rule of Grant Cardone. So, lahat ng kikitain mo ngayon sa skill mo, using your small business, pagbebenta mo sa mga office mate mo, ang gagawin mo dyan, use the 40% rule. Pero para sa akin, para mabilis ang pagyaman mo, siguro pwede natin 60%. Don't yan yung 60%. Lahat ng kikitain mo sa additional job mo, yung 60% itabi mo. Ilagay mo sa investment muna. Okay? Yung 40% gamitin mo sa family mo. Enjoy life. Like kung ang sinasabi, you need to enjoy life. Huwag magtipid. Okay? Huwag mag-budget na mag-budget. Enjoy mo. Okay? Yung 40% enjoy it. Add mo sa budget mo. Don't keep it ganun. Oh yeah, you have to enjoy life. Hindi pwede kasing panay ka lang may pera, hindi ka naman masaya. Hindi ka nakapagkape sa Starbucks. Hindi ka nakapasyan. Diba? Enjoy life, right? Enjoy it. Okay? Kung hawak katabi lang kita ngayon, sabihin ko sa'yo, enjoy life. Okay? And yung, anong gagawin sa 60%? 60%, add mo muna sa yung investment. Then, pagka nakaisip ka na ng malaking business, nag-boom na yung business na sinisimula mong maliit ngayon, palalaki mo na yan, use that money. Ganun po siya. That's how it works. Alright? So, sa lahat mga factory workers, may chance para yumaman ka, para mabilis kang yumaman. Just follow these 5 steps. Use your skills. Gamitin yung mga residue sa company para mag-negosyo. Yan, bentahan. Lahat ng kailangan ng mga factory workers na kasama mo. Mag-invest sa IMG and get commission as a source of income. And launch a 60% rule by GDS na, hindi na Grant Cardone. Okay? And if you want to be coach, kung nalilito ka, hindi mo lang paano magsimula, paano gawin, baka mahirapan ka, I can be your coach, I can mentor you, tawag ka na. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga factory workers na kilala natin. Okay? Maging kahit sa ibang bansa o dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago at umulan na natin buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.